Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Nanganganib na umabot sa korte ang usapin sa proklamasyon ng Gabriela Women's Party List bilang 64th member ng House of Representatives. Tiniyak ng Commission on Elections o COMELEC na handa nilang depensahan ang naging desisyon sa pagtatalaga ng naturang party list group sa gitna ng petisyon ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC na kanilang inihain sa Supreme Court o SC. Ayon kay COMELEC Chair George Garcia, makabubuti na resolbahan nito ng Korte Suprema sa pamamagitan ng judicial review. Matatandaan itong Miyerkules, September 17, humiling ang NTF-ELCAC ng status quo anti-order sa naging proklamasyon ng Gabriela Party List ng COMELEC Unbank bilang National Board of Canvassers o NBOC. Paliwanag ng task force, ang ika-64 na pwesto para sa party list ay magreresulta sa 20.28% ng kabuang representasyon ng mga party list sa mababang kapulungan. Lampas na raw ito sa 20% ceiling na malinaw umanong nakasaad sa konstitusyon at RA 7941 o Party List System Act. Subalit taliwas ito sa resolusyon ng COMELEC dahil sakto lang umano sa 20.12% ang alokasyon ng 64 party list seats. Kapag nanatili ito sa 63, bababa raw sa 19.87% ang representation. Dagdag pa ni Garcia, hindi ito pwedeng i-round off ang 20% dahil malinaw ang mandato ng saligang batas. Ibinaliwanag din ng COMELEC na sakaling may question pa tungkol sa Gabriela Party List, dapat itong may padala sa House of Representatives Electoral Tribunal dahil sila na ang may jurisdiksyon sa nasabing usapin. Sa oras na may proklama na numpa at maupo na sa Kongreso, wala na raw kapangyarihan sa mga party list groups ang COMELEC. Nitong Miyerkules, September 17, ipinoklama ng komisyon si Sara Elago bilang kinatawan ng Gabriela sa mababang kapulungan. Abangan ng iba pang mga balita mamayang alas 6 ng gabi sa CLTV 36 News. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.